Mami, andyan na. S. Open na natin, ha? May China. Ooh. MIPS. Mami, thank you. Ayun, sponsor. Mami, andyan na. S. Woo! New helmet. Open na natin, ha? Unboxing! Wala pala akong pang-open. Bigat, ha? Paaga birthday, ma. Saan pa ba? Harap? Side. First time na, di ko alam kung legit to. Paano malalaman? Basta in-order ko siya sa Shopee. Okay. Parang presyong legit naman. Oh, it's a box. In a box. You know. Meron pang meron pang ganyan, no? Thank you. Oh, may China. Hindi ko alam kung legit. Bahala na siya. Tapos sa box. Ooh. Yo. May mga ilang friends na kasi tayong bumili. Not sure kung same seller, pero Shopee din. Tapos okay din naman yung mga nabili nila. Ibang kulay. Alluvial gold. Ano color yan? This is white. Asian white yata. O ganyan lang siya. Parang hindi hindi mo nga legit. Kung legit to, mas maarte, di ba? Tingnan natin. Habol natin dito yung MIPS. Ganda ng bubble wrap pa ba tawag dito? Technically. Oo. Tara! Yeah! Yay! Ayun, naghahanap pa ako mga manual. Nandito pa pala sa loob. Here we go! Charan! Ito yung mga documentation niya. So, ayan. So, this is the white. Sabi ni Papa Celso, maganda yung white. Parang malinis. Malinis ang budhi. Ay, may mga ganyan pa. So this is the specialized Align 2 with MIPS. Pearl white? No. Matte white. Matte white. With MIPS. Yung candy. Pwede na! I-specialized. May itlog na pula sa taas. O, diba? Ingay ng aso. Chico! Yan. This is the Asian white. Matte siya. Tingnan natin. Don't know kung lilitaw dito sa action cam natin. Pero kilatisin natin yung seams. I think ganyan naman talaga. No, hindi siya ganun ka nitpicking na lang siguro, no? Pero aligned naman eh. Yung seams parang naman malinis naman.
crooked lang na edges yung ano, yung plastic at saka yung polystyrene ba to? MIPS pala is Multi-Directional Impact Protection System. MIPS. Multi-Directional Impact Protection System. Yan. MIPS dito, oh. Ano kung nakikita nyo yan? Nagre-reflect eh. Yan, oh. Reflectorized na MIPS. So ito yan, ito yung MIPS technology, yung yellow. What it does is merong layer before itong parang styro na ano, material dito. And this plastic. So pag nagka-impact yan, maraming yung YouTube na papanood dyan. Yung impact dito, hindi ka agad matatransfer dito sa loob. I-deflect niya. Parang movable to ng konti itong parang shield dito sa loob. Yan, oh. Gumagalaw yung yellow. Ayan. Gumagalaw. Looks. Tapos ganda ng foam. May nabibili kayang foam pag ano, extra foam. Okay, search natin. Yung mga foam na to, naka-velcro lang to eh. Tapos, ayun, mukhang premium naman. Ang ulo ko ay alanganin. Ang size 59. So, dito sa sizing ng ano, ng specialized. Ito pala. So, round fit small, 51 to 56. And then, medium, 55 to 59. Large, 58 to 62. So, English naman siya. Maintindihan niyo siya. So, this is the correct way daw, incorrect. Try natin, fit natin. Ano nakasunod dito? ANGI ready. Try natin scan yung mga yun dito. Mga barcode pa. Certification. Tingnan natin ang certification ito. So, the tag. Ayan. Patented safety system. Low friction layer. Founded in science. Safety for helmets. MIPS. Yung MIPS, pa siyang technology na hindi exclusive kay Specialized or any other brand, di ba? Yun. Parang Vibram, ganun ba? Yung sole na, di ba? Or yung BOA ng mga shoes. So, yan. So, mukhang legit naman. May sticker nung... So, ba yung hinahanap ko ng tatak dito? Tri-Fix. I don't know kung kay Specialized ba talaga yan or parang MIPS na in-adapt nila. Tri-Fix. Alright, Specialized. Tapos, dun sa picture, pag in-order mo sa Shopee, yung makikita mong picture dun, minsan walang S dito, or wala ito. Yan, don't worry, itong darating sa inyo, meron naman. Tsaka may sticker ng MIPS dyan. And then yung reflectorized na sticker dun sa loob. May barcode, and some more stickers dito. Yeah. Ang timbang niya matimbang. Mas mabigat siya than yung mga regular helmets. Itong helmet kong dati yung luma, ilang years na to sa akin. Thank God wala naman nangyaring crash sa kanya kahit na marami siyang gasgas. Years na to. 3, 4 years. Yeah, sobrang sulit ka na. Gamit ko to mountain bike, gravel, long road eh. Pero yan, mas mabigat to. Tsaka, yung profile nyo, mas malaki dito. Mas bulky yung harap. Yan.
Tingnan mo naman yung kapal niya. Oh. Headset. May nakasulat dito headset. Oh. Tapos ito mismo yung mechanism na to. Pag niluwag mo and sinikipan, raramdaman mo yan. May click siya. Maayos yung mechanism niya. Very comfortable siya isuot. Foam dito sa harap. Sa forehead mo. Dito sa top. Yan. Very essential dun sa comfort na mararamdaman mo. Then it fits like a glove sa iyong ulo. Like a helmet. A proper helmet. Ayan. So, entry level lang to ng Specialized. Yung Specialized talaga naman, mga helmets niya mamahalin eh, diba? Pero ito, affordable na rin. Has built-in reflectors din sa rear niya. This one? Itong black? Ano po, angle. Nagre-reflect ba? Kailangan kasi lens eh. Parang may ano nga eh. Ito, reflectorized daw to. Oh, ano? Oh, reflectorized nga. Yun, oh. That's the picture. Yan. Medyo hindi mo na makikita yung black kasi nga it's reflecting the light na pinroject dito. Ano to? Flash? Flashlight. Flashlight. So, mga oncoming traffic sa good, likod. oh. Oh, yeah. That's a safety feature din, no? Good. So, these two stickers na nandito, here, and this, reflectorized siya. Ooh. And this is a plastic part. Ito. Yan. Nice one. So, yeah. Unboxing lang to yan. Short review. Tapos, check natin after a few months. Tsaka pa natin siya i-nitpick. Para may basis kayo kung gusto ninyong mag-try ng specialized na brand. Tapos, MIPS na rin siya. We're dyan. Sa loob. Saka ito your name, address, emergency contact number. Diba? Wala pang road tag eh. Familiar ka sa road tag? Yung bracelet na may ID mo. Oh, there's another one. Oh. Ha! Meron sa box isa. Dalawa sila. Tigis na tayo. Now, let's try it. I don't see myself. But yan, ikaw na lang magsabi. Diretso ba? How do I look? Ganyan daw. Correcto. Correcto. Incorrecto yung nakagaling. Incorrecto. Correcto. Parang sinukat Di ko na kailangan yan dito. Medyo covered ko rin dito. Try natin lugan. Saan ba? Yun. Ayun. Musta naman ba siya? Parang okay naman na size niya para sa ulo. Proportional naman. Siguro pag large, bubble head na yun. Magka-size lang siguro tayo. So probably medium ka rin. New specialized MIPS Align 2 helmet. Asian matte white. See you on the road the weekend. Bye.